doon na matagal yun, hindi ko na naalala. Matandaan eh. Bakit? This yung ka-office mate ko, parang balak din ata nila mag-agwa. So ano, sa site na lang nila? Anong site? Site sa ng Agua Planet? Site? Hindi, yung ano, yung clock. Ano yung clock? Aklo? Oo, Pwede rin naman pagdating nila doon, pipila sila. Pero minsan kasi mahaba yung pila doon. Eh doon, pagka ano, ipapakita na lang yung barcode na bayad. Burgos pa rin ito, ayun o, Barangay Anapaw. Burgos pa. Tapos, pasok na. Sabihan mo, Ma'am Che, yung ano, yung kailangan nakapagbabae yung bawal dun sa ano, yung Oo, dapat. nakapull na sila. Silk ba yun or cotton? Di basta pull yung ano, hindi yung putol. Ay kasi baka naman ayaw nila. Ay yung ganun sa inano nyo? Oo, pag sa babae. Hindi maraming sasakyan. Sa amin, pag lalaki, kahit badin mo lang eh. Kasi sa labas baka ano yung ano, pinte. Oo, tsaka kailangan madulas para madulas. Dito magandang ano, practice ang drive. Ay, oo nga. Hindi, yung umikot lang, hindi yung yung Bumabagsak na bato pala ito. basta may mataas dyan. Anong luto yung gagawin niya Tinarno doon sa manok? Yung adobo lang. Yung inahin ka. Kinula daw yung isa eh. Ay, masarap eh. Yung lalaki. Wow. Eh, yun ang siga eh. Pag na... Pag di wala ng siga, matay na eh. Ginawa ng ulam yung siga. Uy, asong. Pag ano, yung... Ang ganda ng burrito. Butog sila. Nasa lubong ako, dami nila. Pula yung ano, yung dahon. Yung ano ng puno. Kulay pula. Ibundok naman talaga yan. Kanini naman yung mga kanin at saka fish. Sa bahay na. Sa manok yan. Kaya nga, di ba doon sa... First time mo, Ma'am Che? Mga basic. Sa bata? Ah, Pangatlo na to. ay pangatlo na. Ako lang pala first time. Ito, yat. Ano, Tan? Na first time mo? Oh, first time dito. Oo nga, hindi pala kayo pumupo. Ewan ko nung baby, kung naidala niyo na ako. Oo. Ay, wala Sila akong- ni Isel yung may anak, siya may Kendall. Wala pa akong malay, no? Yung may anak na, ano yun, yung Si James. pumunta kami noon. Alam mo yung palapala lang. Kita yung bilbil ni baby. Ay, sa ligat. 19. Oo nga. Uso Ay. naman yan? Winnie the Pooh. Eight. Nine. Ah, wala din po ay picture din talaga. Kita na sa patar. Pag may picture. Manila, may huwag man yan. Change of plan pala, guys. Hindi na pala kami 100 Island. Kami ng Patang Beach. Tama. Ama Baka niya daw kasi pinsan ko sa barkada to. Sila maraming tao. Tsaka baka doble presyo ng bangka. Oo. Nagkakailagan lang. Wanyar labat so pinanganay itong saya. Ayan, panganay. 29. Ganyan, saraman niya itanda, 2 years old grade, kinakarga binira. Ay, ano naman ay? Naglima kami, masulat. Ilog, ang laki ilog. Yan, laki na ilog yan. Anong ilog yan pangalan? Crocodile. Saan? Anapaw.
River. Ano? Di ba may Agno River? Agno River. Di ba? Largest, longest river. Oo. Longest river in the ano? Pangasinan. In the Philippines. Kapangasinan. Pag sinabi mong Agno River, yan. Na-boundary na namin si Deadpool na na-discover nila. Dito sa Isikasubo. Hindi naman po nabaha dito pag malakas ang ulan. Dito? Opo. Mayroon na, may river na malaki. Hindi na ba sila? Eh, dapat pa na may river na malaki na pupukuhaan ko. Sino pala yan? Oh? Sila. Ba't nawala na yung ilog? Siyempre lumayo na nga. O ganun pa dito. Tayo sa kalsada. Siyempre kanina ang kalsada. Hindi madadaan natin yung ilog. Oh. Mapa. Eh, baka magdidikit. May tulay dyan. Baka magdidikit uli yung kalsada. Parang uli pa. Tapos yan. Tignan mo na lang yung mga halaman ko doon. Nagiging yung dahon, di ba, nagdidilaw na. Kawawa nga sila. Ganda yung mga rami sa may. Yun yung binigay nyo nga yung kulay dilaw. May malapit na tayo. Bulaklak. Tayo pa, baby. Sige, pula. Bulaklak. Excited na yung mga linyahan ng bata namin. Mamalapit na kami. Ay, yung pula ang dahon. Kay Durong Paray. Oo nga. Guys, may bulaklak nakita namin dito. Samantalang, nung sa Maynila, hindi sila nagpulaklak na dalawa eh. Akin nga po. Ngayon ko lang nakita. Ganyan Ba't bulaklak. naka-hazard to sa ano? Kahit na sila tumanda, lumaki, Opposite side. hindi kayo hindi na pulaklak. Ay, ano pala nakapulaklak? Oo. Humingi? Kumanan. Nakakita. Mismo na dito. Ah. Baka bayan na to. Once may ganun pa lang bulaklak. Ano, agno, bang. Agno Bani. Ah, Ito yung tulay na sinasabi. Bangal. ay, up mo na. Nasa ano na tayo. Oh, ayan oh. Dito sa Manian. Ayun, ay, malaki oh. Oh, yeah. Tulong lang sir, pista natin. Naka-booking kayo. 20 pesos lang madam. 2020. Wala, ito Saan ba nanggaling yun, sir? Burgos kami, taga Burgos. Saan kayo pupunta? Saan daw? Sa Patar. Ay, Patar Bulinaw. Ay, akala ko dyan, wala na, sarado na dyan. Saan sarado? Sa Pagkatanan. Ah, Kung hindi naka-booking, wala na. Patar lang. Patar Bulinaw. Sorry na po, barya-barya Ah, lang. sige, okay Thank lang, you thank po. you. Naririnig mo yan, umbrella rin. Ayan, kubaw. Hours later. Ibenta ka na. Hindi pwede dumaan dito? Saan sila? Okay guys, dito tayo sa Bulinaw. Kita niya, daming tao. Sorry, ganito yung tsura ko, kakagising ko lang. Doon niya tayo. Diba? Yan ang Bulinaw. Ito kami sa Patar Beach. Saan sila?
Hanapin natin. Sila ang daming tao. Sila makita. Saan? Ilang minutes na? The next day. Good morning, guys. It's Sunday now. Kung ilang araw namin dito? 3? 4? Mauna na sila. Bye-bye. Motor sila motor. For Maynila. Kita papan. Bye-bye. Dami muta. Sarap tulog. Ayos na ka. Ito po. Ay, sorry. Hindi, sila Mary Rose. Ito po pa nga po. Sorry. All, ang mga senior na to. O paano sila lalabas, oh? Kasya ka, kasya? Hindi, kasya dito. Sasabi. Hindi nyo nga alam eh. Punta muna tayong ano. Sila na mauna prehan. Ano yan, ante? Commute sila doon. Ayan, nasan nyo? Yung, Tingnan nyo, titigan nyo. ito yung sa kanya. Dami ah. Ay, may magpako gagamitin naman yata yung Hindi, ang daming bag niya. Dyan. Oo, sige. Mapapaglagyan mo pa. Uy, dan, oh. Kasya ba? Doon siya dadaan. Masyado kayong aburido. Nakita na kayo sa vlog. Hello. Bye. Ingat. Ingat men, ingat. Kayo pala nakaganito. Oh, lalamove. Naabot na rito. Una na sila.
Lalamove yan from Pangasinan. Oh, lalamove oh. Nakaabot yung lalamove dito. Naikarga mo yung bibingka? Dito, nandito na no. Dito. Bye-bye. Ingat, ingat. So guys, ayan na, kumuha sila mangga. Mangga ako ng uling manok. Ningal na ako. Ano? Kuha tayong mangga, guys. Opo! Di ka naman makakyat eh. Hindi naman ang isang yun. Di ka naman makakyat eh. Dami na. Oh, kunin mo. So, hi guys! Ang lalaki ng mangga. Ayun o kay Tito Ata, no? Pakita mo. Kasi laki ng mukha mo yung mangga. Bilis! Pakita mo dito. Pakita mo muna doon. Kasi ang lalaki ng mukha ko po yung mangga. Yun lang. Ewan ko. Baka nag-aayos na. Nauna na sila Tito Milfred mo. Kanina, nagmotor na sila. Bigay naman itong batang ko. O yan na, kunin mo na ulit. Kunin mo na ulit. Uy. Dali, ito na, nakasablog ka na. Ayaw magpa-uwi. Ayaw, te. Mukha yatang... Hindi yan bulok. Hindi yan. Ningal lang ako eh. O, papakain na si Ante ng... Ano yung papakain ni Ante? Wala, tapos na. Ay, ano yan? Ay, tapos na ba? Ayaw nang lumapit. Ang pangalan pala niya, Ante? Yung Yan. abo. Dito. Si Bugos, wala nga. Ay, Bugos. Bugos ka pala eh. Bugos. Sarah! Si Sarah, mano na eh. Ayun o. Sarah! Mano na yung buntot. Tapon, dumiretso eh. Sarah. Sarah. Bye-bye. Balik na naman kami sa Makati, Uy, Sarah. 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 Jump. Jump, Sarah. Hindi ka sa ulalay. Sarah. Yan, Uncle. Kikita na kayo sa vlog. YouTube. Tali ito ng yung mga sako na nandun. Hindi mo kabisado mag ganito, wala. Hindi mo Ay, gagawing tali. pinapatalian ni mama mo yung mga nakasako doon. Ito yung pagtali, ganda. Ganyan lang.
ilang piraso yung tatalian doon. Mga bigas. Ay, bigas yun. Maliliit lang, pwede. Sarah! Dito na to. Dito na to. Sarah! Pablo! Pablo! Mali! Alis na kami mamaya, Pablo. Bye-bye na, Mali. Mali, ganda-ganda ng ganyan. Wait, Nos. Ilang taong ka na? Senior ka na rin eh. 10 years old ka na ba? Wait, Nos. Payat mo na, Nos. Sarah. Father. Ang kambing na wala. Balik na tayo sa loob, guys. Prepare na. Bibili pa ng asin sa Dasol. Ano siya, alis na kami. Bibili lang ng asin, Uncle. Ha? Bili lang ng asin. Kaya Ate Maricar. Sabay na tayo. Habol na lang. Saan ko sila i-drop sila, Kwan? Sa... Sunduin na lang namin doon, Col, sa site. Sige. Daan kami doon. Doon din daan namin eh. Ay, tignan ko yung status ng handaan. Ano niluluto nyo? Ulam ni Rene. Hindi ko pala kumakain. Mag-say na kayo sa bahay. Ano? Magsalita na kayo sa vlog. Oh, this is a vlog from Burgos. From the kitchen. Hello guys, good morning. Ang gagawin niya, Kel? Shake? Samantalay mo mag-shake. We have to process a shake for the visitors here in Burgos. Sabay tawa no? For their foods for hot season. Hot season. Ano yung summer day? Summer day. Holiday week. Ano ba Holy yung week. Holy week? Lana, ikaw na mag-vlog. Buksan mo nga yung gripo doon sa tagiliran. Kasi walang naman yung... Buksan daw natin, guys, ang gripo. Pinagbibinta niya. Buksan o paten? Nakabukas naman. Portable, oh, portable. Nakabukas naman. Nakabukas. Mayroon na tulong. Ganyan nga siya. Patayin mo. Magay ka na, George. Dito na ako sa loob, guys. Yat yat! Hello, back to Manila. Back to Manila. Ba't nawawala yat yat? Nagawa na yat yat. Baka mo maiwan akong pera-pera.
May maingay dun ah. Okay guys, naikot na natin ang loob ng bahay. Oh boy, tulog ka pa din? Nantok ka na? Wala, di ka pa nakaligo, ma. Clarice. Ayun, parang yung mga namin sa'yo. Ay, ginagawa ni Uncle Shake. Ako wala tayong maraming nila. Bye-bye. Bye-bye, Doron. Uwi na kami ng Makati, Doron. Doron, bye-bye. Bye-bye, Doron. Molly, Pablo. White nose! White nose! Nos. Bye-bye, Nos. Hey! Papasok nga ako eh. Bye-bye, Nos. Bye-bye, Nos. Pablo, grabe yung payat nyo na. Nangyari sa inyo, hindi kayo hiyang dito. Pati Doron, di naman payat. Ikaw payat. Ikaw payat. Molly, hindi naman payat. Doron din. Oh, hindi naman kita ribs. Nangyari sa'yo. Molly, nangyari. Nalaygit ka lang. May colleagues doon. Kanina pa sila usap natin. 300 kay Maricartan. Yes, baby. Hayaan mo na si Kuya. Wala pang update sila Wilfred kung traffic sa sir. Kanina, may 9:30 na ba kayo? Last day, salita ka na eh. Oo. Maligo pa naman kayo. Sige, sasama. Maghanap na ng bahay ulit. Mga boy, di pwedeng iwanan dyan. Maghanap na ulit ng bahay. May pwede ako. Bahay sa iniwan ako ng kuya ko, pero bibili muna kami ng asin. Totoo yun, papakin asin. Para sa itlog buko ni Chichay, asin. Nauna nilang yung kapatid ni Noel. Sabi niya, ano yun? Umuwi na din po? Oo. Sila nga, siya nga pasaheros niya, si Homer, saka si Irene, kapatid ni Noel. Andun siya, Kalumer? Sa... Oo na, yung parating sila dito. Ito yung pabalik. Ayan na, hindi ko alam. Kuya, pabiyahe na si Kuya. Martis na ang kwan, ano? Ang pasok. Back to work. Regular days. Working days. Mga bakasyonista na pa. Biyahe. Ay, yung akin, di ko naman
sampay, nandoon. Babad ko mamaya sa powder. O yung rock guard, daanan natin, Tan. Yun ang isa pa ng homework. Asan ba? Doon sa bayan, isok-sok mo lang pag sinuwi lang, wala yun, hindi niya alam. Siya nag-install doon. Pero sinasabi kong rock guard, ayaw na. Sok-sok mo lang naman. Yayain ko mamaya si Ante Monar. Gasol muna, bakit? Rusot lang. Ay, oo. O di, manguha rin ako ng bangos. Patagtag ko na. Para pag ibaba si bigas, mayroon din kayong bangos na ipaksiw. Di ba? Tama? Ayaw, hindi naman mag-ulam ng bangos. Ay, ayaw ni Papang mo ang bangos pala. O sige, yung makita kong iba. Siyempre, nagpunta na rin lang tayo dyan eh. Sa palengke. Pabalik ka ulit na tayo sa katabi lang. Pahapon na. Yung gusto mong ulamin ngayon. Arosip at saka yung paborito niyang isda. Bilihan mo mga kasi may star. Ay, at saka yellow, bili na tayo. May blockade. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe.